Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Arcjade Vlogs, and for today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano malaman ang inyong mga account number ng inyong ATM cards na hindi na kailangang pumunta ng bangko or hindi na kailangang tumawag sa inyong mga bangko. Kaya panoorin hanggang sa huli para malaman ang aking technique. Okay guys, so nandito ka ngayon sa aking video kasi maybe hindi mo alam ang iyong account number, right? So before that one, so let's just have this topic here. Bakit maraming tao na hindi nakakaalam ng kanilang mga account numbers? So maybe one of my idea, one lang to ha, it's just a guess. It is not applicable to everyone, but to some. Meron po kasing iba na nagkaroon sila ng ATM cards because sa kanilang company, kasi doon po papasok ang kanilang pera. So, hindi sila nagkaroon ng ATM cards because they want to save, okay? So, kailangan po nila ng ATM cards para sa kanilang mga sweldo. So, yun lang, some of them na nagtatanong, ganun po ang kanilang sitwasyon at meron po akong mga kilala. So, yan. So, now, tuturuan ko na kayo kung paano malaman ang inyong account number para kayo ay makapag-deposit naman sa inyong mga savings account. Before that guys, ano nga ba ang tamang proseso para malaman ang inyong account number? So, of course, pupunta po tayo dapat sa ating bank kung saan po tayo nag-open ng account or sa ibang branch, okay? So guys, you need to go to the customer service, pumunta po kayo doon at kailangan nyo pong tanungin yung staff doon kung ano ang inyong account number. So guys, dapat importante, meron po kayo mga pruweba or proof na kayo ang may-ari ng ATM na yon. Of course, so kailangan dala nyo ang inyong ATM, may valid IDs kayo na dala, and of course, alam nyo yung information about yourself kasi magtatanong yun. Magtatanong yung staff na ng mga katanungan na magpapatunay na ikaw talaga yung may-ari ng ATM card na yon. So guys, magdala ng as many proof as you can. So I have a question here. Bakit mahalaga na malaman yung ating account number? Yes, of course, it is very important dahil ito po yung kailangan natin kung magde-deposit po tayo sa ating account, sa savings man yan or sa kahit anong mga transaction na ating gagawin po sa bangko. It is very important guys na dapat i-remember. Kung hindi nyo kayang i-remember, isulat nyo sa inyong mga notebook na kayo lang din yung nakakaalam, okay? For your safety, for your security, okay? Very needed po talaga ang ating mga account number. Alright. Ang daldal ko na, marami na akong sinasabi, kaya alam ko atat natin na kayong malaman kung paano or ano yung nadiskobre ko pong solusyon para malaman na natin ang ating account number na hindi na kailangan pumunta sa bank or tumawag sa kanila or anything. So guys, let's now begin! By the way guys, applicable po ito sa lahat ng klaseng ATM cards, BPI, BDO, and Metrobank, and any BPI or any cards, ATM cards na meron kayo dyan, applicable po ito. At na-try ko po yung aking BDO ATM card and ang aking BPI ATM card, and yes, it was successful. Proven and tested na makikita po ang ating account number sa prosesong ito. Now, let's start. So guys, ang nadiscover ko pong solusyon ay ang ATM ng PS Bank. Ayan. So guys, pumunta lang po kayo sa any ATM ng PS Bank, okay? Remember, PS Bank. So, shout out sa PS Bank. Thank you so much for giving us the solution na malaman namin ang aming account number na hindi na kailangan pumunta sa aming mga banks. So, of course, kayo nang bahala maghanap ng mga ATM ng PS Bank, okay? So, kailangan ko ba kayong tulungan dyan? Anywhere in the Philippines, meron po silang mga ATM. So, kailangan nyo pong hanapin. You can use Google Chrome, you can use the Google Maps, at kahit anong paraan para mahanap nyo ang mga ATM ng PS Bank.
Very simple. Ang dali lang, guys. Ganun lang po kasimple para malaman ang inyong account number. So, guys, I know na nakatulong itong video na ito. And yes, since nakatulong ito sa inyo, huwag pong kalimutang i-click ang subscribe button at ang like button at mag-comment kayo sa ibaba. Mag-comment kayo sa ibaba. Kung nakatulong guys ha, kung nakatulong, i-comment nyo doon. Salamat Arcjade Vlogs. Guys, I want to see your comments kung nakatulong talaga ito sa inyo. Ha? Salamat Arcjade Vlog. So, that's all for today's video. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe at ang comment, ha? At now, huwag kalimutang pindutin din ang notification bell button para ma-update kayo sa aking next na video. So, see you on my next tutorial. See you on my next travel videos. Zaijian, and have a great day!